Hello mga boss, ito po yung ibig kong sabihin mga boss. Ito, gitry ko lang to kasi may mga ibang anggulo na kailangan ko ring gawin. Pero ito, sample lang to siya. Gusto ko lang malaman kung anong resulta nito. Ito po, yung scaling nito, same as reference ng area na to. Kukopyahin ko po ito sa ibang drawing, new drawing. Tapos i-paste to, coordinate ko po dito. Ito siya yung lalabas. At ito naman po, kopyahin ko ulit doon sa sa plan drawing ko. Kinopya ko na po siya. Tapos i-paste coordinate ko po siya ulit. Pag paste coordinate ko po, ito na po yung lalabas. Itong malaki na to, yung scale niya. Tignan mo, napakalaki niya. Kaya di ko maisip bakit naging ganun po. Sana matulungan niyo po ako.